YouTube channel. So, ngayong araw, ang gagawin natin ay coffee jelly. So, tuturuan ko kayo kung paano ko ginagawa yung coffee jelly. So, start na natin. An hour later. So, ito na yung mga pinalamig natin kanina na jelly. Yan. So, ang gagawin natin, hiwain na natin ito. Hiwain. Ayun guys, ito na yung nagawa natin na coffee jelly. Ang dami. Dito ko siya nilagay sa lalagyan ng migis. Nilagay. Ay, pulang-pulang. Yun, pulang-pulang. Kasi ko na painin to. So, yun. Ito na lang natin.
So, yun guys, kung may suggestion kayo para sa ating next vlog, i-comment nyo naman dyan. At don't forget to give us like and share this to your friends. And subscribe to our channel and hit the notification bell para always updated kayo sa aming bagong upload. So, thank you! God bless!